guys and welcome to our channel. Ayan, ang lulutuin ko po ngayon ay ang dinakdakan. Specialty ng mga Ilocano. Pwede siyang ulam, pwede rin siyang pulutan. Ayan. So, ang kailangan natin ay ang pisngi ng baboy at tenga. Ayan. Sibuyas. Lime juice or calamansi juice. We have here mayonnaise. Plain lang po ang kailangan natin. Siling haba or green chili. Pwede rin po gamitin natin siling labuyo. We have here seasoning, pepper, and salt. Pakukuluan po natin itong pisngi ng baboy at tenga hanggang lumambot. Ayan. There you go. So, malambot na ang ating pisngi ng baboy. Ang sunod na gawin natin is iihaw po siya para magkaroon po ng flavor. There you go. So, iniihaw na po yung ating baboy sa labas. Yung ating mukha. Ang gagawain is, imimix natin yung mga ingredients. Una, ang ating sibuyas. Sili. At ang ating lime or calamansi juice. Pepper. And salt. At ang ating mayonnaise. Hahaluin lang natin siya. So, ready na ang ating baboy na ilagay dito. Hintayin lang natin yung iniihaw na baboy sa labas. Yan na po yung aking pinalambutang mukha ng baboy. So, ang gagawin po is lalagyan po lang siya ng flavor. No, smoke flavor. Yan. Pang dinakdakan. Luto na po yan, pinapausukan na lang po natin siya para magkaroon ng lasang usok. Slice na natin ang ating mukha ng baboy. Ayan, dapat maliliit lang po siya. Bite size. Ito yung tenga. Hindi ko pa siya mahawakan. Mainit po eh. Ayan. Dapat ganyan lang. Actually, medyo malalaki pa yun. Konti. Liitan pa natin ng konti. Ayan.
Init. Ito na ang ating dinakdakan. There you go. Ganon. Dali mo na lang ito. Ito na ang ating dinakdakan.